Kalugran magbadan ng kasang pagdayanan bisan mo Diyos ng kontra kaya kami pumabagi at dapat benedisyon ng tinitra may bigla ulit labulutan ko makatubing may mga kambing may mga bibi ang buong may mga manok listas kay bata ng kambing yung bibi ang buong manok at dapat benedisyon ng kay holy water ang trap din naman dalang katalanting kambing bibi ang buong manok benedisyon ng kay daya ini dugang din dugang aling trap kaya ginamon yung blessing kita oleh lalaki obat may mamatay ang kambing ang buong manok ang buong bibi at bibunay daya karintuhan ng itra at nga may iba't ni itra among niya po may mamatay ang kambing bibi ang buong manok bang militas na biye Ikrahimer ang bori kaya ng itra watamalang delang marayo kinalumang sa una panganing aksidente o kamatayan. Na kung minisip, maraming nasalanan ang kambing, pero tinawag kaya para maraming driver ng mga kaya. Alam na nasalanan ng bibi ang buhay ng manok, pero iligtag na bata. Itinawag na yung para maraming driver at karing kaya. Nung isipan tao, ang muli ng nangyayari kang Jesus, alam na kasalanan, o tinawag ng sarili na para karing makasalanan. Itawag makasalanan, tinawag ng Ingin ang Diyos, bibulay kaya, alam-alam kaya kung yung pamamasandi makabalugan ng Eucharistia, pamit daw diye para kingkaligtasan dahil ang aliwa. Pamit daw ang sarili para kingkaligtasan dahil ang aliwa tao. At iniyak ang masada, kinlubod dahil ang aliwa. Tinawag ang sarili para kaya mas nanti ang kinabukasan. Dinawag ng iba ang sarili na, kinba magsakripisyo, kinba magluto, kinba mamili, kinba magbilis balik, alam-alam ng pamilya. Niyabing kabalugan ng banal na Eucharistia, masakay at mayayari, o talagang tao, biyasang magdaw, kin sarili na, kinkarelang tayo talent and treasure for the good of others. Bali mo, dalamang ang anak ko, among po sa kanyang pinali, among po sa kanyang malbuk pinali, bali mo kailangan ako pakiwalan. Mas huli ko sabihin ka, among, nani mas out me, kadikera sa malbuk pinali. That is a better question. It is another question when nani nagawa tao. Nani nagawa ko para rin kabalay tao. Nakapumagos na ako sa Facebook. Mag-text na lang ako, kumusta yung minali. Pero kung makipagan, ulit-ulit utang na, amo, nanoy na sa me. Kayo ibang reason that make me sing minali. That is Eucharist. At nakala ko rin ang ito kaya pa during this transition. Nung mga they went out of themselves, they're trying their talent and treasure. Bintanan din ang bukong sa Tomas, badang na sinari, tukod-tukod, kinsang kayo tao na. Hanggang ang Sister Agnes Banyara, kabalin tao, nang sinabi ka na ako, amo, makanalo kami patutod ba sa lese?
Numakapit ko at kagalangan ka, din kabalay mo, kaya nagbugan natin minari. Here is a heart that has compassion kahit kalulang ang tama. Niya ilang ko rin ang iwanang kanyari, kariting sacred heart, kariting pisambahan ng Jesus the way, the truth, and the life. Bigdalayan mo ng 1,000 food relief. Yan ang Espanyol ang minari. Kaya meron mo sa ating minari. Ulit ngayon, may pagdato ay may patutod, ginawa niyang pangalan. Bakit ang pangalan na ikaw? Aso paano ay ikaw ay ikaw? Dahil nga mo po ipapawis. Sino ang pangalan? Sesela na lang. Libre na kuryente. Libre na papamangan. Libre na pa. Dalo. Ngayon namin pakibat. Kailangan sisimbahan. As nalang tanong, sobrang mo rin ipapis para kaya sisimba. Pati nalang na makakaya. As nalang tanong, sobrang mo rin ipapis, hindi pa magbilis sa darili lang. Dapat natin respondi. E mo yung si taga, very good. E mo yung si taga, very good. Dapat ilang na rin asaw ni tinapon mo. Narin ang Saudi yung isang buwan, kasindi mo, simbahan. Kasindi mo, maglinis na, badalapani, ikarelang kapasalamatan ng Diyos. Kasi kung ang tinabi ng Diyos yung puso mo, pagdulaman niya yung badalagisa. Kung hindi ka pagdulaman ng sinabi ng Ginoo, ako yung magbiyati namin, at hindi pa ibatbat mo. Si Jesus ay isang tinapay na ulong ng langit. At sa kanyang pagbabasa ng uwa, minahal niya at tinulungan ang kanyang kapwa-tao. Naninahulog ng langit. Huwag ang hinapon ni Diyos kanyang puso tao, magdamay lulog. At mabiyas na ang magyalang at lulog mo naman, karin-karuna pa ang tao. Huwag ang hinipan ni Diyos ni puso mo, hulog ng langit. Di na ni Diyos ikatawan mo, sisipa. Walang nilawin ng Diyos yung puso at pinipayan yung puso. Then, magmalasakit kami galawang tao. So, my dear brothers and sisters, let us celebrate Eucharist by giving ourselves our time, our talent and treasure para makapagpapagdama. Again, I would not want to respond to the text. Kumustahan yung minari, kumustahan yung booking minari. I would rather listen and receive less. Amo, nanpo, inasaw ni, karimesa ng tanging alo, kikinari. That is Eucharist in action. Talaga.